Gusto ko lang isa ka nagkapunta sa Santo Niño City. Wow, nakikot na Barangay Limo! Rio! San
Tapos na po ang opening salvo and back to normal. Pero ang dami pa rin tao. Katatapos lang ng opening salvo natin dito sa first judging area sa may Freedom Grandstand. At pauwi na po ang mga tao. Pero hindi pa po tapos talaga kasi papunta pa po tayo sa downtown area at doon pa po nagsasadsad o nagsasayaw ang mga tribo. Tingnan nyo po ang next ko na vlog. Tapos, ready na rin po yung mga maglilinis ng Iloilo City. Mga very alert po silang maglinis ng daanan at yung mga kalat, inaalis na po nila. Pati yung mga tao, nagpipicture-picture taking na po sa kanya-kanyang mga judging area. Tapos makikita mo po merong mga foreigner dito, meron ding mga local na nagpo-posing-posing. Tapos makikita mo rin na ang mga tao hindi pa aalis talaga sa stage kasi parang gusto pa nilang meron pang kasunod. Pero hindi na pauwi na talaga. Pero makikita natin na safe talaga ang Iloilo kasi ang daming mga police, SWAT team. Meron pa ring mga Coast Guard dyan na nagbabantay o nakikita nyo, ang dami mga police, militaries, Coast Guard, tsaka yung sa fire. Ang dami talaga, alert na alert talaga ang mga pulisya natin dito sa Iloilo City. Kaya salute to all of you, sir and ma'am. Thank you so much for making Iloilo safe. And hope to see you on my next vlog. Antay-antay lang po, ipopost ko po yung next natin na vlog. Hindi pa po tapos ang opening salvo.